Wala nang intro-intro. Matapos magpaliwanag ni Lucas kila Mamang, napagkasunduan nilang isama ito pabalik ng panabutan at dadalhin siya sa bukid para gawing pain sa mga kamag-anak ni Uklang na wala pa ring tigil sa panggugulo sa kanila. Pero bago umalis, sinenyasan ni Mamang si Tatay Dadoy at Shano na sunugin yung bahay ni Lucas at wala silang ititira ditong kahit na anong gamit. Matapos nilang itali si Lucas, tumayo sila sa tapat ng bahay nito at pinapanood nila yung ginawa nilang pagsunog sa bahay niya. Iyak ng iyak si Lucas at nagmamakaawa kay Mamang na patawarin na siya. Hindi na niya uulitin yung ginawa niya. Pero hindi siya pinapakinggan ni Mamang. Nung malaki na yung apoy, umalis na sila doon at naglakad na pabalik sa panabutan. Wala na. Wala nang natira kay Lucas. Habang naglalakad sila pabalik sa panabutan, pansin ni Mamang kay Tatay Dadoy na hindi ito mapakali. Panay ang tingin niya sa malayo, tapos pinapatunog niya yung kamay niya. Tinanong siya ni Mamang kung anong problema. Sagot ni Tatay Dadoy, Merong hindi tama, Mang. Ang sama ng pakiramdam ko eh. Parang may nangyaring hindi maganda. Ang sabi sa kanya ni Mamang, ikalma niya yung sarili niya. Yung ibang kasama nila, paunahin na niya sa bukid para hindi siya mag-isip. Isang araw lang sila sa panabutan. Meron lang siyang gagawin kay Lucas. Pagtapos nun, pupunta na kaagad sila sa bukid. Kumampante naman itong si Tatay Dadoy at nakinig siya kay Mamang. Matapos ang ilang oras na paglalakad, nakabalik na sila sa panabutan. At nga pala, para lang may ideya kayo, ganito yung pagkakasunod-sunod ng mga lugar na pinupuntahan nila. Mula kila Lucas sa Balili, maglalakad ka pataas para makapunta sa panabutan. Paglagpas ng panabutan, tsaka ka makakarating sa bukid. Bale, yung Balili ang nasa dulo. Para lang may ideya kayo. Balik tayo sa kwento. Pagdating nila sa panabutan, ang sabi ni Mamang, ikukulong muna nila si Lucas doon sa hindi na ginagamit na kubo. Mag-isa lang siya doon. Bigyan na lang nila ng pagkain at maiinom. Tanong ni Shano na may halong pag-aalala, Mang, paano po kakain si Tatay Lucas? Nakatali po yung mga kamay at paa niya. Sagot ni Mamang, kakalaga natin yan. Huwag kang mag-alala. Nagulat yung tatay ng lola ko sa sinabi ni Mamang. Tanong niya dito, kakalaga natin, Mang? Baka makatakas yan si Lucas. Sumisingit-singit sa usapan si Lucas. Sinasabi niyang, hindi ako tatakas. Maniwala kayo sa akin. Magbabago na talaga ako, Sedes. Patawarin mo na ako. Pero mahahalata mo sa tono nito na nagsisinungaling siya. Ang sabi ni Mamang, hindi ka naman talaga makakatakas kahit nakakalag na ang mga tali mo. May hinihintay lang ako. Nakaupo si Lucas noon sa loob ng bahay nila habang nakabantay si Tatay Dadoy. Si Mamang naman lumabas. Nakita ng lola ko na lumuhod ito sa isang puno, nagbungkal ng lupa
at meron siyang kinuha doon na kung ano. Matapos yan, sumisigaw si Mamang ng, "Doy, ilabas mo rito si Lucas." Binitbit ni Tatay Dadoy si Lucas at inupo niya ito sa isang bangko. Paulit-ulit pa rin si Lucas na nagsasalita ng, "Sedes, maawa ka naman. Hindi na ako uulit." Hindi siya pinapansin ni Mamang. Panay lang ang usal nito doon sa kinuha niya sa puno. Pagbuka ng palad ni Mamang, nakita ng lola ko na isa pala itong patay na ugat na korteng sigarilyo. Inilapat yon ni Mamang sa noo ni Lucas at meron siyang inihip sa magkabilang tenga nito. Ang sabi ni Mamang, kalaga na muna yung mga kamay ni Lucas. Pagkalag ni Tatay Dadoy doon, kinuha ni Mamang yung tali. Binutasan niya sa gitna yung patay na ugat at itinali niya yon sa leeg ni Lucas. Sunod niyang utos, kalaga na yung tali sa mga paa ni Lucas. Pagkalag ni Tatay Dadoy sa tali, biglang nagsalita si Mamang ng, "Kapit, madali." Biglang bumagsak yung kanang balikat ni Lucas, tapos yung ulo niya, hirap na hirap siyang iangat. Ang sabi ni Mamang, lumayo muna doon si Tatay Dadoy. Nahihirapang lumapit yung tinatawag niya. Nasisilaw sa kanya. Pag-atras ni Tatay Dadoy, kasunod na bumagsak yung kaliwang balikat naman ni Lucas. Kasabay niyan, halos mag-iiyak at magmakaawa na si Lucas. Wika nito, "Sedes, tama na. Nahihirapan na akong huminga. Pakiusapan mo naman yan. Huwag siyang kumapit sa ilong ko. Sedes, maawa ka." Nakikita ng lola ko na sumisenyas-senyas si Mamang habang nakatingala sa ulo ni Lucas na para bang meron siyang kinakausap. Dala ng kuryosidad, lumabas yung lola ko para tingnan kung ano bang nangyayari at bakit nagkakaganon si Lucas. Paglabas niya, pumwesto siya sa gilid ni Lucas pero wala pa rin siyang nakikita. Nung pumunta siya sa likod ni Mamang, nakita ng lola ko ang isang napakalaking nilalang. Punong-puno ng buhok ang buong katawan. Malaki ang ulo. Mahaba ang ilong. Malalalim at maiitim ang mga mata. Tinititigan ito ng lola ko. Tawa ng tawa yon habang kinakausap siya ni Mamang. Nang biglang inangat nito yung kanang kamay niya at meron itong hinit-hit na mahaba at itim na kawayan. Paghit-hit nun, ibinuga niya yung usok niya kay Lucas. Pagtingin ng lola ko kay Lucas, nakita niyang nakasampa ang dalawang malalaking hita nun sa mga balikat ni Lucas. Tapos yung kaliwang kamay niya, nakatakip naman sa bibig. Takang-taka yung lola ko kung papaano nakakayanang bit-bitin ni Lucas yung ganong kalaking nilalang. Kasi hindi naman sa pagiging OA pero halos kasing laki na yon ng tinutuluyan nilang bahay. Ganon siya kalaki. Dere-derecho pa rin sila sa pag-uusap ni Mamang nang bigla na lang napansin ng nilalang na yon na nakikita siya ng lola ko.
Tumigil ito sa pagtawa. Tumitig sa kanya. At inunat nito ang bibig niya na para siyang isusubo ng buo. Sa takot ng lola ko, karipa siya ng takbo papasok sa loob ng bahay. Paglingon niya kay Mamang, natatawa-tawa pa yon habang nakatingin sa kanya. Matapos ang ginawang ritual ni Mamang kay Lucas, inutusan niya itong tumayo na at maglakad papasok sa loob ng kubo. Kapag sinubukan niyang tumakas, hindi maipapangako ni Mamang na mabubuhay siya. Yun kasing nakabantay sa kanya ay isang uri ng kapre na kung tawagin noon ay alab-alab. Isa yan sa matataas na uri ng kapre. At sila ang mga klase ng kapre na kumukuha talaga ng mga tao at ginagawa nilang alipin. Paminsan-minsan, kinakain pa nila. Pag napigtas yung nakataling ugat sa leeg ni Lucas, mawawala ang namamagitang pader sa kanila nung alab-alab. Kukunin ang kaluluwa niya at sasama yun doon sa alab-alab. Kaya mainam na wag siyang lalayo sa bahay ni Mamang para kung sakali mang may pagkakamali siyang magawa, madaling mapapaalis ni Mamang yung alab-alab. Hindi rin tatablan yon ng kahit na anong orasyon o pangontra dahil nakatali ang buhay nun kay Mamang. Lahat ng ibabato mong mga dasal o pangontra, kay Mamang mapupunta. Hindi naman iindahin ni Mamang yon gawa ng lahat ng uri ng depensa. Kinarga na niya sa sarili niya mula nung nalusutan siya ng kulam ni Lucas. Matapos ang mga paliwanag ni Mamang, inangat niya sa bangko si Lucas at sinabi niyang, "Lakad na, pasok na sa loob." Nakita ng lola ko na hirap at bigat na bigat yung sitwasyon ni Lucas. Paisa-isa ang hakbang niya habang umiiyak siya. Nung malapit na sa kubo niya si Lucas, nagpakawala si Mamang ng lupa sa likod nito at meron pa siyang pinasunod na maliliit at maiitim na nilalang. Di lang nakita ng lola ko kung anong itsure, pero ang dami nilang tinik sa ulo. Nagmamadaling tumakbo yung mga yon papunta sa likod ni Lucas. Matapos yan, ang sabi ni Mamang, magpahinga na lahat kasi bukas na bukas aalis sila papunta ng bukid. Marami nang nangangailangan ng tulong nila doon. Pero masyado pang maaga para magpahinga. Kaya ayun, tumambay muna sila sa labas. Mga bandang hapon na. Lahat sila nasa labas ng bahay. Nakita ng lola ko na kumakaripas ng takbo si Tatay Fernando at si Shano papunta sa kanila. Pagdating ng mga yon, wika ni Shano, Mang! Nakita ko si Turo. Hawak-hawak ng mga lalaki. Tumatawid ng ilog." Nagulat si Mamang sa narinig niya. Dahil yung si Turo, anak yun ni Lucas. Nagmamadaling inutusan ni Mamang si Tatay Dadoy na sundan sila. Takbo kaagad si Tatay Dadoy. Tapos itong si Mamang, lumuhod doon sa patay na puno at nag-orasyon. Wala siyang ideya kung ano ang nangyayari. Halos ilang minuto ding nakaluhod doon si Mamang. Matapos niyang mag-orasyon, umiling-iling na lang ito. Tanong ng tatay ng lola ko, "Mang, bakit? Anong nangyari?"
Ang sabi ni Mamang, nadala na sa bukid si Turo. Ang bilis ng mga kumuha sa kanya. Hindi rin kayang sundan ng mga inutusan ni Mamang na sumunod. Maski si Tatay Dadoy, hindi rin yun naabutan. Ilang sandali pa, dumating si Tatay Dadoy at sinabi niyang kakaiba yung mga kumuha na yon. Nakakapagtaka kung bakit sobra nilang bilis. Ang sabi naman ni Mamang, wala silang dapat ikabahala. Walang gagawin yung mga yon kay Turo. Sana. Pero sa ngayon, wala munang magsasabi kay Lucas. Baka kasi magpakamatay siya eh. Ang dami na niyang iniisip. Tapos dadagdagan pa nila. Pinakalma muna ni Mamang ang sitwasyon at sinabi niya na aalis muna siya. Ibibili niya yung bahay nila sa mga pinagkakatiwalaan niya. Ilang oras ang lumipas. Gabi na. Bumalik na si Mamang at sinabi niyang bukas ng madaling araw, aalis na kaagad sila. Naibili na niya yung bahay at yung mga alaga nila. Walang matitira sa bahay na yon. Dahil mayat mayang may pupunta doon para manggulo. Mahirap na. Malayo sila ni Tatay Dadoy. Matapos yan ay nagpahinga na sila. Habang natutulog, nagising yung lola ko kasi ang ingay ni Lucas. Iyak ng iyak tapos salita ng salita ng hindi maintindihan. Sinilip ng lola ko yung kubo kung nasaan si Lucas. Lumabas siya. Bigla siyang nawindang. Nung nakita niyang nasa labas pala ng kubo si Lucas, habang pinaglalaruan ng iba't ibang klase ng nilalang. Sobrang papangit ng mga pagmumukha nun. Lalo pa yung alab-alab na nasa balikat niya. Walang awang tumatalon ito para pahirapan siya. Habang nandoon yung lola ko, biglang may bumulong sa gilid niya ng, "Tama na yan, Ne. Matulog ka na. Baka makita ka nila." Paglingon ng lola ko kung saan nanggagaling yung bulong. Walang tao. Pagtingin niya sa itaas ng puno, ando doon yung ahas na may palong at nakatitig sa kanya. Natakot yung lola ko kaya pumasok siya kaagad sa loob ng bahay nila. Nagtalukbong at pinilit niyang matulog ulit. Pero hindi na siya nakatulog. Ilang oras lang narinig niya na may gumagalaw sa labas ng kwarto nila. Sila Tatay Dado yun. Naghahanda na sa pag-alis nila. Ilang sandali pa, ginising na sila nito. Pinaghanda. At nagsimula na silang maglakad papunta ng bukid. Bit-bit si Lucas. Makikita mo sa itsura ni Lucas na hindi ito nakatulog buong gabi at hirap na siya sa sitwasyon niya. Wala naman silang nararamdamang awa kasi muntik na niyang patayin si Mamang, di ba? Medyo madilim pa nung umalis sila sa panabutan. Habang kasalukuyan silang naglalakad, panay na ang patunog ng ngipin ni Tatay Dadoy. Tapos pumapadyak-padyak na siya sa lupa. Si Mamang naman, kalmadong naglalakad lang, gamit yung tungkod na itim niya. Walang nakakaalam kung saan ang galing yung tungkod na yon. Pero kakaiba yung itsura. Isang mahabang tungkod yun. Tapos sa pinakababa, merong 3 bilog na
korteng ulo ng ahas. Biglang tumigil si Tatay Dadoy sa paglalakad. At si Lucas naman, kating-kati sa buong katawan niya. Habang kumakamot ito, paulit-ulit niyang sinasabi na, "Sedes! Toy! Andiyan na sila! Andiyan na sila! Tulungan niyo ako! Papatayin nila ako!" Paulit-ulit yan. Paglingon ng lola ko sa harapan, wala na doon si Tatay Dadoy. At yung tungkod ni Mamang, hinagis niya sa talahiban. Iika-ikang naglakad si Mamang papunta sa kariton na hinihila ng kalabaw nila. Nang nagsalita ito ng, "Hindi ka nila mapapatay, Lucas. Hintayin mo. Sila pa ang mamamatay kakasunod sa atin." Ilang sandali pa, nakakatakot na hiyawan at sigaw ang narinig nila sa paligid. Yung tunog ng mga yon, para silang binabalatan ng buhay. Ngunguya-nguya lang nanganga si Mamang habang nakapikit. Pagmulat niya ng mata niya, ang sabi niya, "Oh, yun lang? Akala ko magtatagal." Pagbanggit ni Mamang niyan, biglang dating si Tatay Dadoy na merong hawak-hawak na mga katawan ng puno ng saging. Inabot din ni Tatay Dadoy yung tungkod ni Mamang. Wika nito, "Mang, may 4 akong napatay. Pero itong 2 hawak ko, pambulag lang. Isasama ko to para masundan ko kung sinong gumagawa." Habang nagsasalita si Tatay Dadoy, may kung anong malaking ibon ang nagtangkang dagitin yung hawak-hawak niya. Pero nasaksak kaagad ni Tatay Dadoy yung katawan ng ibon. Paglapag nung katawan ng ibon, katawan pa rin ito ng puno ng saging. Ang sabi ni Tatay Dadoy, "Sige lang, paramihin niyo pa tong mga pinapadala niyo. Magugulat na lang kayo. Nasa harapan na ako ng mga bahay ninyo." Matapos yan, ni katiting, wala nang nagparamdam sa kanila. Nakarating sila sa bukid umaga na. Medyo tirik na yung araw. Tuwang-tuwa yung mga bata kasi ang tagal nilang hindi nakapunta doon eh. Pero ang pinagtataka ng lola ko, bakit doon sa katabing bahay kung saan sila tumitira, merong bagong tayong maliit na kubo. Sa itsura nun, parang 3 tao lang yung kakasya. Tapos maraming kawayan sa paligid. Inisip niya nung una, kulungan ng baboy o ng ibang hayop. Pero hindi pala. Doon agad unang pumunta si Tatay Dadoy. Tapos inalog-alog niya yung mga kawayan sa paligid. Parang tinitingnan niya kung matibay ba yung pagkakagawa. Hanggang sa may lumapit na kay Tatay Dadoy na tauhan niya. Wika nito, "Manong Doy, kakasya na ba yung ikukulong nyo dyan? Malaking tao ba yun? Tulad nung dati nating kinulong?" Dito na nalaman ng lola ko na pinagawa pala ni Tatay Dado yun para kulungan ni Lucas. Kinaladkad ng ibang tauhan ni Tatay Dadoy si Lucas at nilagay na siya sa loob nun. Ang sabi ni Tatay Dadoy kay Lucas, "May higaan yan, may bintana, bukas palagi ang pintuan. Hindi kami magiging mahigpit sa'yo. Itatrato ka pa rin naming tao kahit na ginawa mo yun kay Mamang. Pero oras na maisipan mong tumakas,
Ako ang unang-unang sasaksak sa'yo. Nasa bukid na tayo. Marami akong mata rito. Tandang Lucas. Nakayuko habang umiiyak si Lucas nun at tatangu-tangu lang sa mga sinasabi ni Tatay Dadoy. Matapos magpaliwanag ni Tatay Dadoy, inabutan na siya kaagad ng makakain ito. Ayan na, balik na naman sila sa buhay bukid. Unang araw pa lang, kung saan-saan na naman nagsususuot itong grupo. Yung lola ko, Nini, Tatay Fernando, Henry, at Bikay. Masaya silang nag-iikot-ikot na naman sa bukid. Gusto nga kaagad nilang maligo sa ilog eh. Pero ang bili ni Mamang at Tatay Dadoy sa kanila, huwag muna sobrang layo sa bahay kasi delikado pa yung sitwasyon. Maraming nagmamanman sa kanila. Doon lang muna sila sa malapit kahit yung araw na yun lang. Marami pa kasi silang kailangang gawin. Nakinig naman itong grupo kaya doon lang sila pumunta sa mga kakao at kape. Dala ng pagkainip, nagyaya itong si Tatay Fernando na bakit hindi sila sumilip sa ilog. Tingnan lang nila, pero wag silang maliligo. Nagpakiramdaman muna yung grupo kasi baka mayari na naman sila kay Mamang eh. Pero wala. Pumunta talaga sila sa ilog. Bahala na kung pagalitan sila ni Mamang. Nung nakarating sila sa ilog, sobrang kalmado. Nanggigigil na nga silang lumangoy. Maya-maya pa, may narinig silang parang nakabusal yung bibig. Agad na tumakbo si Kabang at si Puti papunta doon sa direksyon na pinanggagalingan nung narinig nila. Hinabol ng lola ko yung dalawang aso niya. Lahat sila nagsisunuran. Pagdating nila doon, gulat na gulat silang lahat. Dahil nakita nilang merong nakasabit na kulungang gawa sa kawayan ang nasa itaas ng puno. Merong nakatali doon at nakabusal ang bibig na lalaki. Wala itong suot na kahit ano. Paulit-ulit nitong kinakalampag yung kulungan niya na nagbabaka sakali siyang malaglag yon at masira. Pero sa itsura ng kulungan, napakatibay nito. Ibang-iba din yung itsura ng mga kawayan. Parang pulang-pula na nabahiran ng napakaraming dugo. Hinanap ng grupo kung saan nakatali yung kulungan. Pero wala silang makita. Hindi nila abot. Naisipan nilang batuhin na lang yung kulungan. Maski si Tatay Fernando, tinitirador yung pinagkakapitan ng kulungan pero napakatibay talaga nito. Hindi nila matibag. Dito na nila naisipang magsumbong kay Tatay Dadoy at Mamang. Pagbalik nila sa bahay, sinabi kaagad nila sa dalawa yung nakita nila. Nagmamadaling tumakbo lahat ng tao papunta doon sa ilog. Maliban sa nanay at tatay ng lola ko. Sila kasi yung naatasang magbantay kay Lucas. May bitbit na mahabang sibat si Tatay Dadoy habang tumatakbo papunta sa ilog. Tapos yung ibang tauhan niya may mga dalading tali. Pagdating nila doon sa kulungan, nanlaki ang mga mata ni Mamang, dala ng pagkagulat. Dahil yung nakakulong pala doon ay si Turo na anak ni Lucas. Wika ni Tatay Dadoy. Mang, mukhang tayo yung naisahan na. Gigibain ko na yung kulungan. Akmang susungkitin na ni Tatay Dadoy yung kulungan
nang awatin siya ni Mamang. Ang sabi nito, "Wag! Sandali lang, Doy. Tingnan mo yon." Pinalingon ni Mamang si Tatay Dadoy sa likod nila, kung saan merong isang malaking patay na puno na mukhang sinunog. Nanlaki ang mata ni Tatay Dadoy sa nakita niya. Sila, wala namang nakikita. Dala ng kuryosidad, lumipat ng pwesto yung lola ko para tingnan yung tinuturo ni Mamang. Halos maihi siya sa salawal niya dahil sa takot. Nung nakita niya yung tinuturo ni Mamang, isa itong napakalaking nagbabagang apoy na korteng kalabaw. Merong hawak-hawak na malaking sibat. At nakaamba itong sisibat sa sino mang gagalaw nung kulungan. Naririnig ng lola ko ang bawat paghinga nito. Animoy dumadagungdong yung lupa sa bawat pagbuga niya ng hininga niya. Yung tunog parang pinalayo ni Mamang ang lahat ng tao sa kulungan ni Turo. Maski si Mamang takot sa nilalang na ito. Nang magsalita siya ng, "Walang gagalaw sa kulungan, wala ring lalapit. Ang sino mang magbukas ng kulungan na yan, mamamatay." Tulala silang lahat dahil nakikita nilang natataranta si Mamang at takot na takot din ito. Pumipitik na naman ang ulo ni Tatay Dadoy at nagkakaskasa na naman ang mga ngipin nito. Nanggigigil siya doon sa nilalang na nasa harapan nila. Lulusubin na sana ito ni Tatay Dadoy nang awatin siya ni Mamang at meron itong ibinulong sa kanya. Agad-agad na bumalik sa wisyo si Tatay Dadoy at tumakbo ito papalayo sa kanila nang wala nang sinasabi. Nakita ng lola ko yung puting kabayo na sumusunod kay Tatay Dadoy. Pero iba ang anyo nito. Nakataas ang lahat ng buhok niya. Ultimo yung buntot, tirik na tirik. Inutusan ni Mamang yung ibang tauhan ni Tatay Dadoy na maglagay ng harang paikot doon sa kulungan ni Turo. Yun ang magsisilbing babala nila na bawal puntahan yung lugar na yon. Naririnig ng lola ko na iyak ng iyak si Turo at para itong nagmamakaawa kay Mamang. Hindi naman siya makapagsalita kasi nga nakabusal yung bibig niya eh. Pero lahat ng nandoon, tulala sa ginawa ni Mamang. Tinakip ni Mamang yung kamay niya sa mukha niya. Nag-usal. Tapos umihip ito papunta doon sa kulungan ni Turo. Yung nakagapos na kamay at paa niya, unti-unting nakalag yung tali. Nung nakalas na yun, inalis niya yung nakabusal sa bibig niya at salita siya ng salita ng, "Mamang! Mamang, wag niyo akong iwan dito! Babalikan nila ako! Papatayin nila ako!" Ang sabi sa kanya ni Mamang, "Huwag kang mag-alala. Hindi ka nila magagalaw hanggat nandito ako. Pero huwag mong tatangkaing umalis dyan sa kulungan. Mamamatay ka, Turo." Tumangu-tangu lang si Turo kay Mamang. Matapos yan, inabutan na ito ng pagkain at maiinom. Bili ni Mamang, huwag silang pupunta sa kulungan pagsapit ng 3:00 hanggang 6:00 ng hapon.
dahil yung nagbabantay doon ay nakahandang umatake. Dikitan lang nila yung kulungan. Hindi ito magdadalawang isip na saktan sila. Yun lang ang iiwasan nilang oras. Matapos yan, umalis na sila doon. At nangako si Mamang kay Turo na papupuntahin niya yung mga tauhan ni Tatay Dadoy doon araw-araw para maghatid ng mga pangangailangan niya. Sa ngayon, pag-iisipan na muna niya kung papaano niya tatanggalin yung nakaharang na sumpa at yung nagbabantay doon. Okay, ang haba na masakit na rin yung panga ko. Pero susunod agad natin yung part 2. Yun lang. Salamat.